Maulang umaga. So ito na ang bagyong Rolly. So sisimula ng umulan guys. By the way, dito nga pala tayo sa Pampanga. So guys, magluluto tayo ng shrimp garlic. Yung shrimp na may garlic. Basta yun, magluluto tayo. Butter shrimp, butter garlic shrimp. So magbibiyak-biyak muna tayo ng garlic. Then ito yung shrimp natin. Lilinisin natin yan. The first hour na tinaas yung total. So katulad nyo sa Metro Manila, mga kapag-super lang may bilhin po tayo, kasi hindi po pwede maging pampante. Yung rolling nga pala ngayon, super typhoon na. Saan na mahina yung bagyo? Well, nakakita po natin by Sanson na nakagyan po nila ito after making landfall over the research of the region of Bicol region. Pero still, maraming bundok ang Bicol. Kaya na humihina pagka ano ng lupa, tama na lupa. Humihina dahil sa mga bundok, halaman, ay puno. Hindi, nagpapili tayo kanina. Tapos ngayon, sinabi na Pampanga, Hila. Lumaan na kasi, nasa Bicol na kasi. Humihina na. Nahaharang eh. Ang daming bundok doon. Grabe. So guys, habang nagluluto tayo, nakikinig din tayo ng news. Okay. So may mga lugar na signal number 5. Okay, tayo na. Okay. Katul sana. Wala eh. Ang bago nga ako matulog, nanguhuli ako ng lamok eh. Umuulan kaya umigitaw sila. Oh. At papili po ang pagmamonitor ng in the field of research. So, sinachap na natin itong garlic guys. Northern portion ng Antique, sa natitirang bahagi po ng Aklan, sa Kapit, sa northern portion ng Iloilo, inaasahan lang natin tumawid na ng kalupan natin sa within 24 hours. Ngayon, yung mga lugar po na malapit sa mata ng bagyo, asahan natin na talagang mga... So guys, papakita ko naman sa inyo kung paano na kailangan natin tanggalin to tapos yung bitukan sa gitna. Inaasahan din na posibleng magkaroon, although moderate to high risk sponsor sa ilang coastal area surrounding the Laguna de Bay and Tayo. So yung mga large pads of water na nakapalugos sa kapupan ay posibleng makaranas dulot ng life-threatening and damaging coastal inundation. So mapapaan po natin pwedeng talagang mag-advance to some of the coastal communities. At asahan po nila every 3 hours, magbibigay po tayo ng update. Ayan guys, oh. Ayan, bitukan niya. Ay papalabas mga po natin, mamayang alas. Ma'am, sabi po ng lahat na kasama ko, i-rescue namin kayo kung kinakailangan nyo. Yun na ni Boss, ma'am. Anyway, nais ko pong sabihin sa inyo na inimbita rin po natin si Kamsur, Governor Mix Villafuerte at Catanduanes Governor Joseph Cua, pero hindi po tayo makakakuha ng signal. Sana po they are safe in their respective provinces of Where the title body nag-landfall in Catanduanes ng kapulisan, mga bombero, mga doktor, mga medical frontliners. Guys, tapusin lang natin doon niluluto ni Ipit Papa. Nagluluto siya ng chapsuy, saka tapos na yung chapsuy. Ngayon, nagluluto siya ng dalagang buki. Ano po yung Dito. And after that one, saka na natin luluto to. So guys, update lang para sa bagyong Rolly right now. Dito, maambon na lang.
Okay, hindi ganong kalakas ang ulan, hindi malakas ang ulan, so ambon lang siya. So but mamaya expect natin mamaya na bubukso na yan. Okay, kumukuha lang ng puwersa yan. Mamaya lalabas na niya yung ano niya, yung 100%, parang taguro lang. Okay, paano luluto natin ngayon pa? Ano? Shrimp na butter with butter And garlic. garlic. Okay, lalagay na tayo ng butter. Ano ka? Dagdagan mo pa ba? Okay. Ito yan. Hindi pa. Sige pa. Yan. Okay. Pila mo lang flame. Tapos ilagay na natin yung butter para hindi siya yung garlic para hindi siya masusunog. Para sabay siyang Yan. Mix lang natin, guys. Yung maluto. Yan, pwede mo nalakasan yung ano yan. Sinipsip niya. Dagdagan mo po ng garlic pa. Yung kalahati. Tagin mo yung kalahati niya. Itong dairy cream. Oo. Yan. Enough. Hintay lang natin na mag-brown ang garlic. And after that one, pwede na natin ilagay yung ating shrimp. Tumatawakan si magluto dito. Pag nag-brown na po siya, pwede na po natin ilagay ang ating shrimp. Ito na po yung shrimp, ready na. Okay, pinakita ko sa inyo kanina kung paano tanggalin yung ano niya, yung bituka niya. Pero nasa sa inyo pa rin kung gusto niyo tanggalin o gusto niyo nandun na lang, hindi natanggalin yung bituka ng shrimp. Okay. So wait lang po natin na mag-brown yung garlic, then after lalagay na natin yung ating shrimp. Okay guys, so ngayon nag-brown na tong garlic natin. Okay, wag natin masyadong paka-brown kasi maglalasang sunog siya. Okay, the next step na gagawin natin is ilalagay na natin yung shrimp. Okay. Oops. Okay. So ito na, ilalagay na ni Papa yung shrimp. Okay. So, ito guys, hindi natin siya i-overcook. Okay? So, sutay lang natin siya. Pag nakita na natin siya na golden brown, it means luto na po siya. Okay? I-mix lang natin siya na maayos. Sige lang. Mix mo lang. Yan. Para lahat malagyan na naman. Huwag nyo siyang i-overcook guys. Kasi pag na-overcook nyo siya, mag-ano siya, para siyang magiging chewing gum. Okay. Okay. Mix mo naman ito para ang problema dito. Yan, mix mo na. Ito dapat na ginaganon yan eh. Parang sa restaurant. Okay guys, so naga golden brown na siya guys.
So, the next step na gagawin natin, titimplahan na natin siya, okay? So, anin na natin ng black pepper. Ayan pa, lagyan na ng black pepper. Okay. So, yun lang. So, pwede rin na, guys, lagyan pa natin ng konti. Guys, titimplahan na natin ng black pepper, tapos asin. Pero kami hindi kami gumagamit na kasi ng asin, guys. Bihira kami gumamit ng asin. So, malasa naman na yung butter kasi. Kaya hindi na namin lalagyan ng asin. So, kayo, optional naman, pwede nyo lagyan ng asin. Guys, ito na siya. Yan na ang ating garlic and butter shrimp. Okay. Na luto ni Papa Bong. Okay. Chef Papa Bong. Guys. Nice one. So guys, luto na siya. Iayusin na lang namin mamaya sa plato. Tapos ito namin sa inyo ang aming finished product. Okay guys, ito na. Piniplate na ni Papa. Plating time. Okay. Papakita namin sa inyo yung mamaya yung finished product. Okay. Pang restaurant. Okay guys, so tapos na ngayon yung ano natin, yung garlic, shrimp garlic, butter shrimp garlic na basta't yun. Okay, ito na siya guys. Okay, so ito yung niluto ni Papa ngayon. Dalagang bukit tilapia shrimp sa chopsuey. Okay guys, so mga hindi pa nakasubscribe dyan guys, please click the subscribe button and hit the notification bell para updated kayo every time na maglalabas tayo ng ating bagong video. See you guys. Peace!